Hello mga idol, welcome sa aking YouTube channel dito sa MjayTV. Ngayon mga idol, andito po kami sa farm dito sa Dagupan, Pangasinan. Kasama ko ngayon ang aking anak na si Mateo J at ang aking pinakamamahal na asawa. At mga kasama kong mga makukulit, ang mga pinsan ng aking asawa at tiyahin. Andito po kami ngayon at magkukulitan at maglibot-libot sa farm ng aking auntie. Tala, libutin na natin mga ka-idol.